tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Nagdasal ng kinabukasan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimula na po namin ang ating actual to. Nasa draw number 2055. Pangkasinan, let's play small town lotto. I will pray. First winning number is the number 28. Babalik ko lang po ang ating first winning number para makapili sa second winning number. Timer ready. Our second winning number is the number 29. Official draw result for the Y56-2024 at 8:45 p.m. are 28 and 29. Sa order, congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Almancio na nagsasabi ang PCS ko ay nilumurong sa pagdulong. Maraming salamat. Official draw results for our 8:45 p.m. draw today are the numbers 28 and 29 in exact order. The numbers 28 and 29 in exact order. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong
Puso. Pusong Pilipino, pusong panalo.